Good morning, guys. Hello. Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ako sa loob ng kwarto. Hey guys, nakita ko lang kasi itong aking mga tinanim na ano ito, itong aking organics na sibuyas. Tagal na 'to eh. Siguro siguro 2 buwan na 'to. Kulang-kulang ewan ko lang, pero mabilis kasi siya eh. Yung palang pag hindi mo akalain na pag nagtanim ka lang ng ganito, biro-biro lang akala ko. Kasi basta gusto ko lang kasi may nakikita dito ang halaman na tumutubo sa loob ng kwarto ko is okay lang. Pero nakita ko lumalaki kasi siya. Hindi ko lang kasi matanda kung may 1 buwan na mahigit na ito. Pero ayon sa aking pag-aaral, pagkatanim pala ng sibuyas, iabot ng 3 buwan. Ngayon guys, ganito na siya kahaba yung isa dito. Ayan guys, oh. Tapos ang taba niya siya. Guys, oh, ayan. Ayan ha. Itong isa, medyo hindi pa masyado. Pero mataas na siya. Ito yung pinakamataas. At ngayon guys, naisip kong talian kasi nga, na sa sobrang taas niya, ayan o. Oh. Ayan guys, hindi ka maniwala. Kasi dito lang sa loob ng kwarto is, mapuputol naman na yung mga dahon niya. Kaya sabi ko, para man mapakinabangan ko na, kaysa naman malanta, eh, baka kailangan anuin ko na siya, no? Putulin ko na nga para maisama sa soup. Meron akong gagawing soup mamaya. Organics ito ha. Ayan. Meron akong LED light dyan na siya nabibigay ng araw. Nasa loob lang ko ng kwarto dito. At ito mo guys, nakita niyo mga puti-puti na to. Mga balat ng sibuyas yan. Biodegradable tayo guys. Organics. Wala akong fertilizer dito at hindi ko alam yun. Ang alam kong fertilizer, yun ay kung uminom ako ng tsa at hindi ko naubos. Ibubuhos ko lang yun dyan. Yung tsa ang ininom ko medyo matamis. May asukal pa. At saka yung pati mismo yung mismong sapal ng tsaa, lalagay ko na rin dyan. So walang sayang, iba guys. Wala pang amoy. Samahan ko na rin ang kunting ihi. At yun ang napaka sikreto ko kung bakit ako nagkaroon ng ganito. O, ayan. Hindi siya, hindi ka maniniwala na sa loob ng kwarto lang ganyan. Pero kung wala itong fertilizer guys, compare sa iba, maputla yan. Katulad nito, ito. May isa pa dito, mag-umpisa pa. Ayan, oh. Maliit pa siya, guys. Ayan, o. Oh. Nakakatuwa, no? At yung lupa niya, guys, talagang fertile kasi yung lupa niya kasi maitim at alam kong pang ano to, eh. Sabi natin, yung pang garden soil talaga to, guys. Kahit mga anong klaseng itanim mo dito, mamumulaklak o kaya mamumunga. Pero ito nga, kinaisip mo yun, sibuyas lang na pagtripan ko kasi yun lang, siguro pinakamadaling tumubo. Ito nga, tumutubo nga siya, tumaba nga siya ng mahigit dalawang dangkal na siyang haba nyo. So, naisip ko lang na putulin ko na siya para naman. Di ba nakakatuwa guys, sa loob ng kwarto meron kang ganito. Ayan. Siguro, bibili ako ng bagong sibuyas at guys, ito yan, ganyan-ganyan. At yan, mamaya puputulin ko na yan guys para may, ano, puputulin ko na siya dito para tutubo siya muli. Siya, tingnan natin dito sa, para naman, ano siya ulit. Yung isa, hindi ko alam, pero ito okay na to eh. Yan. Ito, ayaw ko pa sana kasi diretso siya. Pero pag nakita ko na may ganito na nababali na siya, abay, kailangan ko na sigurong, ano, putulin na to. O, diba guys, nakakatuwa. Hindi siya puno kasi dahil yung iba kasi bawang. So, hindi masyadong ano ang bawang. Gusto talaga ng sibuya sa panahong ganito winter magtanim pala. No? Maganda. At yan ay pagpapatuloy ko. At guys, bago ang lahat, mayroon pa pala akong isa dito isi-share sa inyo. Yung munggo, ito, mayroon akong ice chest dito guys. Nakikita nyo to. At meron yan sa loob na nakalagay dyan guys. Ayan o, oh, hindi ka niniwala. Double ano na, double share ako ngayon ng munggo sa loob ng kwarto. Nilagyan ko siya ng tela sa loob. Tela yan. O yung sabi na natin na meron siyang bulak na ano. Yung bang pad. Yung blue sheet ginagamit sa ano. Underpad. Ganyan na may bulak. Ginagamit sa ospital. Na may bulak. Malagay sa ilalim ng pasyente. Pero bago ito. Binasa ako siya guys. So may bulak siya. Yan o. Bulak siya guys. Binasa ko siya at obserbahan natin na itong mga munggo na itong green guys is talagang green na green yan. Pero binabad ko muna siya ng overnight na mga
isang araw at isang gabi. So, ito yung ganito ang kinalabasan niya. Pero gusto ko siyang mag-sprout talaga siya, yung as in, yung to the max, no. Kaya naisip ko itong ice cheese na to, wala namang nakatambak lang dun sa isang tabi, isang kanto. Kinuha ako, guys, at wala naman sigurong magagalit, no. Ayan, tatapang ko siya ngayon upang malalaman natin after 3 days. Iaano natin. Titingnan natin ito araw-araw kung anong pagkakaiba. Kung maganda siya rito magpatubo. Tapos gagawin natin yan paulit-ulit. Para meron tayong homemade sprouted mungo easy. So, ganito yan, guys. At ito ang ma-share ko sa inyo ngayon. Dun sa mga nakaraan kong videos na nilagay ko lang yung mungo sa palanggana. Pero hindi ako kontento doon. Pero nag-sprout naman siya. Ginawa ko pang pansit munggo yun. Kung naalala nyo, guys, yung mga dati kong vlog noon sa munggo. Ngayon ito, guys. Ikukulong ko siya rito sa ice chest. At malalaman natin yan sa mga susunod na araw. Okay? So, palipasin muna natin siguro kung ilang araw siya mag-sprout hanggang sa masatisfied tayo sa gusto nating kalabasan nito. Okay, guys, and I thank you so much, guys. Good morning sa inyong lahat at shout out sa mga nanonood kong viewers ngayon na sina Ma'am Florabel, yung aking mga subscribers, sina si Ma'am Miss Shirley Bato po, kung kayo nanonood ngayon, sana po napanood nyo tong video ko at yung mga iba ko pang viewers dyan sa Stansa Cavite, sina Sheila, si Mary Jane, si Irene at yung kanyang family. At sa lahat na mga nanonood din po ngayon, shout out na po sa inyong lahat, guys. Thank you so much for watching. And if you like my channel and if you like my videos today, and please subscribe and like and share. And bye-bye. Thank you.